Good day, students. So for our very first video lesson for the subject UCSP, or Understanding Culture, Society, and Politics, we're going to have three main objectives. So first, we will have to define what is the meaning of the word culture and society in the view of the social science branches of anthropology and sociology. Second objective, we're going to discuss about the biocultural and social evolution of human and its society. The third and final objectives for this video lesson is we're going to discuss the characteristics of human society and the different type of society. So according to Palispis in 2007, society refers to a group of people sharing a common culture within a defined territorial boundary. Likewise, every human society is organized in such a way that there are rules of conduct, customs, tradition, folkways, and mores, and expectations that ensure appropriate behavior among members. Thus, every society is unique in terms of culture. So, according to this definition of Palispis, meron tayong tatlong common or tatlong main points na dapat tandaan when we talk about society. So first, ang pinakasimpleng definition ng society, it refers to a group of people. So ibig sabihin, hindi mo pwedeng tawaging society yung isang lugar, no, kung ang nakatira lang doon ay isang tao. So dapat grupo sila. Okay? At itong grupo ng tao na to, second point, no, ng definition, meron siyang common culture. And when we say common culture, no, later on sa ating discussion, mapapalalim natin yung kahulugan, no, kung ano ba yung culture. So culture, in the simplest terms, no, is the simplest definition. It refers to the rules of conduct, customs, tradition, folkways, and mores. So in general, yung paano ba namumuhay yung tao. Okay, so that is culture. Okay? And the third point of this definition of society, every human society, according to this one, is organized or has a defined territorial boundary. So meaning merong yung grupo ng tao na yon ay nakatira sa isang defined territory. Okay? Or merong boundary, no, na kinabibilangan yung group of people na ito. Okay? So ayon dito, no, kapag pinagsama mo daw yung mahalagang tatlong punto na yon, malalaman natin na on every society is very unique, no? Every society is unique in terms of culture. So next, let's define the word culture. Okay, according to this definition, culture is a composite or multifarious area that comprise beliefs, practices, values, attitude, laws, norms, artifacts, symbols, knowledge, and everything that a person leans and share as a member of society. Okay? So, ayun dito sa definition na to, and very clear naman, no, na ang culture ng tao, okay, ay very multifarious. When we say multifarious, ibig sabihin, there are a number of aspects that we should consider in order for us to distinguish kung ano yung kulturang kinabibilangan ng tao na iyon. So, katulad ng society kanina na dinefine natin, it is very varied, no? Conforme sa society ng taong yung tao, no, kung saan siya nanggaling. And ito, in-enumerate po dito kung ano yung mga area, no, na nagko-consist ng culture ng isang tao. So pag pinagsama-sama tong mga areas na ito, okay, nalaman, no, na ang culture daw, number one, is a product of human interaction. Ibig sabihin, ang culture, ang kultura ng tao ay nade-develop, umuunlad, no, sa pamamagitan ng pakikipagsalamuha ng mga taong nagpa-practice nito. Pangalawa, culture is a social heritage that is complex and socially transmitted. So, there are very many factors that we should consider, no, under culture. So it is very complex.
Okay? Nagbabago-bago siya pagdaan ng panahon. And given the fact na nagbabago-bago siya, it is also socially transmitted. Okay? So, it's a product nga of human interaction eh. So, ibig sabihin yan, napapasa rin to from generation to generation. Okay? Sa pamamagitan ng human interaction. Pangatlo, it provides socially acceptable patterns for meeting biological and social needs. Okay? So, ang culture ng tao, later on marirealize natin to mamaya kapag diniscuss natin yung evolution, yung biological evolution ng tao, na ang culture or dinidikta, okay, ng pangangailangan ng tao kung ano yung culture na ipapractice niya sa society. Okay? So, base nga daw ito para ma-meet niya yung kanyang biological and social needs. Okay? The fourth one, na characteristic ng culture or definition ng culture, it is a distinguishing factor. Okay? So, tulad ng sa society kanina, may defined na boundary di ba? When we say society, may territorial na boundary kung saan ka lang napapabilang. So, in a way, yung culture, okay, it is a distinguishing factor din para sa tao kung saan ba siyang kultura napapabilang. Okay? The next one, culture can also be defined as an established pattern of behavior. Okay? Bilang nga ang kultura ay sinasalamin nito yung pamumuhay ng tao sa kanyang society. Okay? Siyempre, makikita natin doon yung kanyang behavior, yung pakikisalamuha niya. Paano ba siya nakikipag-interact sa mundo? Okay? So, ma-associate din natin siya sa culture. Culture is cumulative, meaning nagbabago-bago nga siya pagdaan ng panahon. May mga ideas ang ating culture na kung dati ay tinatanggap, so tapos sa kasalukuyan ay hindi na siya tinatanggap, or the other way around. Kung dati may mga bagay na hindi tinatanggap, ngayon tinatanggap na siya. Kasi nga yung culture ng tao is very cumulative at nakadepende nga yan sa human interaction as well as meeting the biological and social needs of people. And the last one, culture is a very meaningful to human beings. Kasi culture, kapag in general, it can also define who you are, yung identity mo. Later on, we will discuss about this, I will give an example about this concept, yung culture bilang identity ng isang tao. So, in order for us to really understand what is culture, so mas maganda kung i-enumerate natin yung mga bagay, na sumasalamin sa ating kultura. So, itong mga bagay na to, ito yung magbibigay ng definition sa atin, ano ba talaga meron sa tinatawag nating Filipino culture. Okay? So, halimbawa nito, culture can be manifest in language, medical cure, religion, food, folk art, celebrations, jokes, manners, clothes and dressing, and even the working schedules of people. Okay? So, sa kaso ng Pilipinas, kung mapapansin nyo dito sa ating larawan, makikita natin dito na mayroong mapa ng Pilipinas. At mapapansin natin na ang mapa ng Pilipinas ay isang archipelago, meaning watak-watak yung kanyang mga isla. So, dahil watak-watak yung ating mga isla, natural lang na makadevelop tayo ng very unique, na culture sa iba't ibang isla na yan or sa iba't ibang regions na yan. That is why we have to be very sensitive, na kapag sinabing Filipino culture, hindi siya pwedeng tawagin na or hindi siya pwedeng mag-manifest lang sa mga taga Luzon o sa mga taga Maynila. Kailangan rin natin i-consider yung culture na nabuo sa different parts ng ating bansa dahil parte pa rin sila ng ating territory. Remember the definition. We have to follow yung definition kanina that culture is
manifesting sa isang society. And yung Filipino society na yan ay kabilang lahat ng pulo dito sa ating territory. Recently, naging viral sa social media itong larawan na ito. Ang artwork na ito ay ginawa ng isang 20-year-old Muslim artist from Manila na si Walid Wayne Muhammad. Sa kanyang obra, makikita dito ang pagka-depict kay Manila Mayor Isko Moreno bilang isang raha o datu. Kung natatandaan pa natin ang leksyon natin sa Philippine history, ang isang raha or datu ay tinuturing na leader ng isang komunidad sa sinaunang kulturang Pilipino. Kung susuriin, in fairness, mabuti naman ng intensyon ng artist sa kanyang obra. Dahil anya, gusto niya maparating ang mensahe ng pagkakapantay-pantay at pagpapahalaga sa mga Muslim sa lungsod ng Maynila. Ngunit, ang obra niya ay hindi nakaligtas sa kritisismo ng ilang mga taong nag-aaral sa ating kasaysayan at kultura. May dalawang naging pangunahing puna ang mga historiador at kritiko sa obra. Una na dito ay ang tattoo. Okay? Yung tattoo sa may bandang paanan ng parte ng raha. Kung mapag-aaralan natin ang ating sinaunang kultura, malalaman natin na ang tattoo ay sumisimbolo sa katapangan at kapangyarihan ng mga sinaunang Pilipino. Nagtataka ang ilan kung bakit naging matipid ang paglalagay ng tattoo sa raha sa obra. Hindi tuloy maiwasan ng ilan na isipin na inilagay lamang ang tattoo sa obra para sa ika nga nila aesthetic purposes o sa madaling salita, palamuti. Okay? Which is very common sa ating culture sa ngayon. Pangalawang puna ng mga kritiko ay yung paglalagay ng selyo ng lungsod ng Maynila sa kalasag o shield ng raha. Kung ating pag-aaralan, ang selyo ng lungsod ng Maynila o tinatawag na ultramar, okay, ay kinuha mula sa orihinal na selyo ng pamahalang Espanyol na sumakop sa bansa ng mahigit 300 taon. Tingin ng ilang kritiko dito ay mali. Dahil kung meron mang pangunahing responsibilidad ang isang raha, ito ay ipagtanggol ang kanyang pinamumunuan laban sa mga nagnanais na sumakop dito. Gayunpaman, sa kabila ng mga kritisismo, nilinaw naman ng artist na hindi pa niya ganun kagamay ang tungkol sa mga historical na detalye ng kanyang obra. At ang nais nga lang niya talaga ay magbigay ng pugay na rin sa alkalde ng Maynila. Okay? But all in all, kaya ako nag-decide na isama itong halimbawa na ito sa video lesson ay upang malaman natin na kailangan pa rin natin ang masusing pag-aaral at pag-aaral ng mas malaliman pa sa ating kasaysayan at kultura. Dahil kung palalagpasin na lang lagi natin ito at hindi magiging critical, paglipas ng panahon ay malilimutan na natin ang mga bagay na minsan na naging importante sa mga nagdaang henerasyon. Okay? At maaaring makaapekto ito sa pag-alam natin or pagkamit natin yung tinatawag nating national identity bilang isang Pilipino. Tandaan natin palagi na isa sa mga kahulugan ng salitang culture ay it is very meaningful to human beings. Kaya kailangan na maging sensitibo tayo sa mga simbolo na napapaloob dito. Ngayon naman, i-differentiate natin yung two types of culture. So, madali lang naman siyang intindihin dahil ang culture ay binubuo lang naman nung tinatawag na non-material and material culture. So, pag sinabing non-material culture, ito yung mga abstract na bagay na bumubuo sa kultura ng tao. So, kasama dito yung ideas, language and symbols, religion, behavior, gesture, and habits. On the other hand, when we say material culture, ang binubuo naman ito ng mga technological tools, food, fashion and accessories, and architectural structures. So, yung mga bagay na nahahawakan, nakikita, nararamdaman, yan yung mga kabilang sa material culture. Now, let's talk about the elements of culture.
So dito, nagbigay tayo ng tatlong mga elements na bumubuo sa culture ng isang tao. So in order for us to understand culture, it is very necessary to understand the different elements that compose it. So we have three: the knowledge, belief, social norms. So first, knowledge. Knowledge refers to any information received and perceived to be true. Okay? So yung mga bagay na nangyari sa lipunan from the past, no? At yung mga bagay na or mga information na nalikom ng tao all throughout his lifetime, no, as a member of society. So part po yon ng elemento ng knowledge sa culture. Belief po naman is yung perception, accepted reality. Ano yung pinaniniwalaan ng mga bagay na nag-e-exist sa reality ng isang tao. So it can be in a form of religion, traditions, and even yung superstitions, no, yung mga pamahiin, no. So parte po 'yan ng belief at parte po 'yon ng elements of culture. The third is the social norms. Establish expectations of society as to how a person is supposed to act depending on the requirements of the time, place, or situation. Okay? Social norms, basically, parang it is a set of rules, no, na dapat sundin ng isang tao sa loob ng isang culture na yon. Ano yung tama sa mali, paano siya dapat nagbe-behave, okay, sa given a situation na nakaangkla dun sa kulturang kinabibilangan niya. So a good example of this, no, is yung gender roles, no. Sa ating kultura, alam naman natin as Filipino, okay, eto merong mga set na mga gawain na itinuturing natin na pambabaeng gawain. Merong set na mga gawain na tinuturing natin na panlalaki. Hanggang sa ating pananamit, di ba? May mga kasuotan na tinuturing natin na pambabae, may mga kasuotan na tinuturing natin panglalaki. So that is also part of our culture. At yung elemento ng social norms as an element of culture, nahati rin siya sa apat, no? We have the folkways, the mores, values, and technology. So pag sinabing folkways, it is the patterns of repetitive which becomes habitual and conventional part of living. Ito yung mga kinagisnan, no, na mga gawain na ginagawa pa all the way sa ating mga sinaunang generation up to now, no, up to the present generation. Ito yung mga actions na ginagawa, no. Ito yung mga nakasanayan, ika nga nila. Mores naman, ito yung set of ethical standards and moral obligations, no. Pag sinabi namang mores, ito yung ano yung tama, ano yung mali sa society based sa culture na pinapractice dito. Okay? So distinguishes human acts as right or wrong, good from bad. So that is mores. Values, no? Anything held to be relatively worthy, important, desirable, or valuable. Ano yung mga pinapahalagahan na bagay sa loob ng isang kultura? Okay? So that is also part of our social norms. Technology, the practical application of knowledge in converting raw materials into finished products. So technology, ano yung mga gamit, no? Specifically gamit yan na nakakatulong sa pamumuhay ng tao. Okay? And that is also part of our social norms. Okay? So halimbawa yung sa ating ilan sa mga rehiyon dito sa Pilipinas, meron tayong mga traditional weaving system or yung paghahabi, no? So yung instrument, okay, na ginagamit sa paghahabi na yon is also part of their social norm, yung technology. Okay? So that is the different forms of social norms. Now let's talk about the different aspects of culture. So ano yung mga katangian, no, na meron ang isang culture? So una dito, sabi, dynamic, flexible, and adaptive. Okay? Ibig sabihin, ang sinasabi lang niya itong tatlong salita na ito ay from time to time, no, paglipas ng panahon ay nagbabago nga yung culture. So it is very dynamic, okay, and flexible when it comes to the needs of the people. Okay, nabanggit natin nung sa
previous no na discussion kanina ay ang culture ay base sa hinihingi ng pagkakataon at hinihinging pangangailangan ng mga taong nagpa-practice nito. Okay? So dito nakuha yung aspect na ito. It is dynamic, flexible, and adaptive. Number 2, it is shared and contested. Okay? So culture ay pinapasa-pasa, no? At from time to time ay hindi rin siya tinatanggap, no? Minsan kapag halimbawa yung tao na ini-inculturate mo, no, dun sa or pinapasok mo dun sa culture na meron ka, minsan may mga tao na hindi siya tinatanggap, no? So that is one aspects also. Hindi mo naman pwedeng ipilit yung culture, no, dun sa tao kung hindi naman talaga swak para sa kanya yon. So that is why na-mention dito, culture is shared and contested. Third one, learn through socialization or enculturation, patterned social interactions. Okay? So, ang kultura, ma-realize lang natin siya or ma-appreciate lang natin siya through socialization. Okay? So, that makes our culture very lively, no, or buhay sa pamamagitan ng pag-socialize ng mga taong nagpa-practice nito. Okay? So, dapat palaging merong social interaction sa isa't isa para hindi mamatay yung kultura. Next, integrated and at times unstable. Okay? So, medyo nagbabago-bago nga katulad ng definition kanina, nagbabago-bago siya from time to time, kaya nagiging unstable siya. May mga pagkakataon or dumadating sa panahon na may mga culture na namamatay or napapabayaan, no, or nalilipasan na ng panahon. Okay, so kaya nagiging unstable siya, and masusolusyonan lang yung pagiging unstable siguro ng culture kapag continuously merong socialization dun sa mga mamamayan. Okay, so then given that situation, ayan, next aspect, transmitted through socialization, no, pasalita, paggawa, no, yung how you interact with one another, no, sa loob ng culture na yon. So it makes the culture more rich, no, and evolving from time to time through socialization. Then the last one, it requires language and other forms of communication. Okay, so bilang ang sinasabi nga natin paulit-ulit, ang kultura ay naipapasa-pasa through human socialization, human interactions, no? So definitely kailangan merong lengguwahe na ginagamit or language, no? Sa kaso ng Pilipinas, kahit na sinasabi ang pambansang wika natin ay Filipino, tandaan natin Filipino yon at hindi yung Tagalog, no? So sa Pilipinas, given the geographical condition po natin na archipelago, so merong iba't ibang mga native languages na ipinapasa-pasa, no? At dapat nating maging aware in order for us to preserve our culture. Okay, kailangan inaaral din natin po yan, yung mga languages na yan. Okay, nang sa ganon, mabuo natin yung identity natin as a nation. Okay, kasi hindi naman porket taga Maynila ka, ikaw lang yung namumuhay dito sa Pilipinas. So, dapat very sensitive din tayo in a way, and very critical din tayo in a way sa ibang mga culture ng mga kababayan natin dito sa Pilipinas. Then, the next one, let's talk about ethnocentrism and cultural relativism. So, basically, these two concepts, ang tinatalakay dito is yung tinatawag nating cultural variation. Okay? So, meron ditong phrase, no, na naka-highlight na kung saan ang sabi, the range of variation between culture is almost endless, and yet at the same time, cultures ensembles one another in many important ways. Okay? So, yung basically sinasabi ng phrase, ang daming factors na involved, no,
dun sa pagkakaiba-iba ng mga culture or kultura sa buong daigdig, no? Or kahit dito na lang in a local setting sa Pilipinas. So dito papasok yung cultural variation. When we say cultural variation, refers to the differences in social behaviors that different cultures exhibit around the world. What may be considered good etiquette in one culture may be considered bad etiquette in another. Like so, there are two important perceptions on cultural variability, namely ethnocentrism and cultural relativism. Okay, so yan. So, sinasabi dito sa cultural variation, may mga practices, may mga paniniwala ang isang kultura, no, na tingin nila ay tama, no? Pero kung ilalagay mo siya sa setting ng ibang culture, no, medyo nalilihis siya or mali siya dun sa paningin ng ibang kultura na yon. So dito nga papasok tong dalawang term na to, the ethnocentrism and cultural relativism. So let's start with ethnocentrism, no? So pag sinabing ethnocentrism, it is a perception that arises from the fact that cultures differ and each defines reality differently. Okay? So alam natin kanina, na-discuss natin dito kung ano yung mga aspects na binubuo yung isang kultura, at the same time yung iba't ibang concepts na bumubuo sa isang kultura. So basically, kapag pinagsama-sama mo yun, definitely magka-come up ka with the conclusion na in every culture, meron silang different perception ng reality, no? Iba yung totoo para dun sa isang tao na nagpa-practice ng culture A dun sa isang tao na nagpa-practice ng culture B. So, nangyayari yung ethnocentrism kapag judging another culture solely by the values and standards of one's own culture. Kumbaga, hinuhusgahan mo yung isang kultura, okay, base sa kulturang kinabibilangan mo. Yung set of standards na sinet sa'yo nung culture na kinabibilangan mo, yun din yung set of standards na ginagamit mo para tignan, no, yung kabilang kultura. Okay? Tignan kung maganda ba or paangit yung kabilang kultura. So basically, that is ethnocentrism. So, cultural relativism naman, ito naman yung pagtanggap, no, or attempt to judge behavior according to its cultural context. So, ang principle naman nito, okay, individual person's beliefs and activity should be understood by others in terms of the individual's own culture. So, ang cultural relativism, pinapractice natin siya kapag halimbawa may nakita tayong behavior or na-observe tayong behavior ang isang tao at tinatanggap natin yon sa paraan na naiintindihan natin yung kulturang kinabibilangan ng tao na yon. Okay? So, halimbawa sa mga kasuotan, no? Okay? So, halimbawa sa kultura ng mga Muslim. Okay? So, tanggap dapat natin under this cultural relativism na yung mga babaeng Muslim ay nire-required sila base sa kanilang kultura at paniniwala na magsuot ng tinatawag na hijab. Okay? So, hindi dapat sila nakararanas ng any kind of discrimination out of that because we have the so-called cultural relativism. Tanggap natin yung paniniwala, yung tradisyon, no, at kultura ng ibang tao. Now, let's talk about the biocultural and social evolution of human. Okay, so alam natin, kanina, diniscuss natin na yung kultura ng tao ay nakabase nga po sa kanyang mga pangangailangan. At hindi lang yung culture yung nag-evolve dito, hindi lang yung mga material and non-material aspect ng human yung nag-evolve. Kasama na rin ng pag-evolve dito yung kanilang biological features. Okay? So, base sa kanilang pangangailangan, no, nagbabago rin yung kanilang physical na katangian. So, naglagay tayo dito ng ilan sa mga concept behind the human origins. So, number 1, man as the most important component of society goes through evolutionary changes that help him adapt to his environment.
So may mga pagbabago nga at proseso ng pagbabago ang pinagdaanan ng tao from its basic form, no, up to the present form. Base nga po ito sa kanyang adaptation sa kanyang environment. Second one, evolution is a natural process of biological changes occurring in a population across successive generation. Okay? So, hindi ang evolution o yung pagbabago sa species ng tao ay hindi yan napipigilan. It is a natural process, no? Na normal na nagbabago-bago ang features ng isang species based nga po sa kanyang environment na ginagalawan. And the third aspects is early man's development serve as an avenue in analyzing the progress of our society. As we look back, yan yung dinadala sa atin ng anthropology, no? Nakikita natin yung progreso, yung pag-unlad ng society base dun sa mga pagbabagong naganap dun sa pamumuhay ng tao. Okay? Pamumuhay ng mga sinaunang tao, anong klaseng kultura meron sila. In a way, yun yung nagiging paraan natin para matrace, no? Paano ba tayo umunlad as a species. And syempre, kapag evolution ng tao or species ang pinag-uusapan, ang main proponent nito or pioneer, no, pagdating dito sa study na ito ay si Charles Darwin. So, si Charles Darwin, nagsulat siya nung kanyang very revolutionary na gawa, no, na aklat na The Origins of Species by Means of Natural Selection. Okay? So, sinabi ni Darwin dito sa kanyang aklat na kung anong proseso, ano yung natural process na pinagdadaanan ng mga species, no, na naninirahan sa daigdig, no, sa mundo. Okay, paano ba sila nag-a-adapt dun sa lugar or sa environment na ginagalawan nila. Now let's discuss about man's cultural evolution. Okay, so when we say cultural evolution, ito yung pagbabago sa kultura. Tandaan natin, culture can be material and non-material. So, for this discussion, magpo-focus tayo dun sa material. Ano yung mga tools, ano yung technology na nag-evolve, no, dito sa dalawang cultural period na ito. Supposedly, kung maaalala nyo pa, nung nag-aral kayo ng world history, nung grade 8 kayo, siguro natalakay nyo dito yung tatlong yugto sa kultura ng tao. So, meron tayong tinatawag na panahon ng lumang bato, panahon ng gitnang bato, at panahon ng bagong bato. Okay? But this time, no, sa discussion na ito, let's talk about two of that era, no? The Paleolithic Age and the Neolithic Age. So, Paleolithic Age, also known as the Old Stone Age, no? Ang kanyang time frame, traditionally, coincided with the first evidence of tool construction and use by Homo sapiens about 2.5 million years ago. Okay, so that is the time frame, about 2.5 million years ago. So that is the Old Stone Age or Paleolithic Age. So ano yung mga cultural development na nangyari sa Paleolithic? Number 1, use of simple pebble tools. Okay, learn to live in caves. Natuto na ang taong manirahan sa kuweba, no? Discovered the use of fire. Okay, paggamit ng apoy, kasi importante yan and very revolutionary na na-discover ng tao ang konsepto at paggamit ng apoy dahil alam nila na hindi sila magso-survive nang wala ito. Okay, developmental sculptures, monumental paintings, insides design, and reliefs on the walls of caves. So, may mga sinaunang art na, no, ang tao during Old Stone Age. So, nagkakaroon sila ng mga drawings, no, ng mga letters, no, symbols na inuukit nila or pinipinta nila sa loob ng kuweba. Okay? So, ito yung mga technology nila doon, yung mga tools nila doon. So, simple, unpolished stone tools, no, hunting and gathering, nomadic way of living. Okay? So,
Nomadic way of living, ibig sabihin, palipat-lipat sila nung kuweba na tinitirhan. Kapag naubos yung pinagkukuhaan nila ng pagkain doon, hahanap sila ng panibagong lugar na kung saan pwede silang manirahan at pwede silang kumuha ng pagkain. So that is the definition of the term nomadic. Okay? Then, after the Paleolithic Age comes the Neolithic Age, also known as the New Stone Age. It occurred sometime about 10,000 BCE. Okay? Or 10,000 before the Common Era. Okay? So, stone tools were shaped by polishing or grinding. Yan, medyo kuminis na. Mas naging epektibo na yung kanilang mga stone na tools. Settlement in permanent villages. Kung kanina ay nomadic sila, palipat-lipat sila ng tirahan, but this time, nasa loob na sila ng isang permanenteng community. Okay? Dependence on domesticated plants or animals. Natuto na silang mag-alaga ng hayop para hindi solely sa pangangaso yung pinagkukunan nila ng pagkain. So, pinalagaan nila katulad yung mga baka, no? Goats, horses, no? And even yung mga halaman, no? So, natuto na sila mag-alaga nun para mas maging effective yung pinagkukuhaan nila ng food, no? Appearance of such crafts as pottery and weaving, natuto silang gumawa ng mga palayok, no? Mga vase na pinaglalagyan ng tubig or pagkain, no? Nakakatulong sa pag-iimbak ng pagkain. Weaving, paghahabi, no? Kung dati mga simpleng balat ng hayop, no, yung kanilang kasuotan laban or panangga nila sa lamig, especially na medyo unstable yung weather ng mga panahon na yan or yung climate ng daigdig ng panahon na yan. So kailangan nila makaisip nung mga ways how to make their own clothing. Okay? Food producing culture, yan, natuto na nga po silang mag-produce nung kanilang sariling pagkain. Okay? Hindi na sila solely na naghahunt palagi para may makain. Okay? So, simple, okay? Polished stone tools, no? Domestication of plants and animals, and living in permanent places. So, that is the New Stone Age. So, basically, that is only the two cultural period that we're going to talk about this topic. Paleolithic Age and Neolithic Age. So, dito muna natin tatapusin yung video lesson na ito. Para sa part 2 ng lesson natin tungkol sa culture and society, pag-aaralan naman po natin yung characteristics and types of human society.